Hello guys, ayan, dito naman tayo sa ating panibagong tutorial. Gagawa tayo ng lampshade. Ayan, umorder tayo sa online ng gagawing lampshade. Ito ang ating unang first step. Buuhin natin yung pinaka side nya. Ayan ang pinaka side nya. Tapos ito naman yung bombilya. Ito yung mga ano niya, bombilya. Yan. At kung bago ka pa nga pala sa aking channel, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe na. At click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Here. So ito yung ating lampshade. Bali, dalawa tong binili naming lampshade guys. Dalawa, kaya dalawang lampshade ang mabubuo natin yun. So ito yung mga laman ating lampshade. Ayan. Okay. Ito yung mga laman. Okay. Ayan. Ito pa yung isa. Okay guys, saglit lang ha. Made of rattan. Ano yan? Ito. So, gagawin natin, click the round metal piece on the hook. Kakabit natin ito. Dalawa ng round metal dito sa hook. Ilagay natin dito sa hook. Pasok natin dito. May hook siya sa ilalim.
Gusto ko sa dulo. Isa. Tapos, natin to. Press the heart beam into the saddle. Press natin to. Ito yung heart. Heart. Press natin. Don't do that. No, my wife, you did that. No, Nanay. No, I'm not going to throw it on my book. Okay. Okay. Install the bulb in the socket. Ito natin yung bulb. Install the natin. Tapos, tapos natin ito. Tapos, try natin sa Very chill. Don't put it chill because I have that. So put it there. Wow, it looks good. Looks good. Turn it on. Put it there. In the kitchen. Very good. Come on, put it there. Don't keep on turning it up and up, up and up and up and up. My God, what kind of mechanic are you? You better go to school and... Stop! Huwag mo na pakialman yan. Wag. Huwag pakialman. Bagal mo. Utusan kita? Gusto mo utusan? You do it.
Turn off and on, off and on. What kind of a brain you got? Nincompoop. Nincompoop. Yeah. Yan ang ating